Welcome to the Skeptic Stoic podcast, a real-world philosophizing podcast with Faith and Night. Ngayon, pag-usapan natin ay bibigyan natin ng bagong liwanag ang about sa leadership. Ngayon, meron tayong bagong bisita. She is a student of BS Speech Language Pathology from University of Santo Tomas. Her achievements are she held different leadership positions throughout elementary and JHS. In JHS, boss ko to nung high school. Meron siyang awarded certificate of merit for these roles. Ang hobby niya ay makinig sa music, photography, and reading. At ang advocacy niya naman ay she care for environment and inclusivity for people with disabilities and special needs. At ang trademark niya ay isa siyang photojournalist at K-pop fan. Let's welcome Phoenix. Hi, everyone. So, hello Phoenix. Hello. So, hindi naman na to siguro bago sa'yo, pero before we start, let me ask you this icebreaker question na meron ka na bang mga experience being a leader, like in organizations, in school, or kahit saan? Any experience will do. Based dun sa sinabi ni Faith kanina, I held various leadership positions simula elementary pa lang. Like in student council, I was staffer, ganun. And I also became PRO and vice president. And I also held leadership roles sa school paper. Like, I was head photojournalist for a couple of years. Then, tapos sa room din, yung mga minor roles, ganun, pag projects, ganun, usually, nag-leader din ako pag ganun. Yeah, tama. May dagdag ko lang, no? Si Phoenix yung type ng student na parang may initiative talaga para maging leader. Like, kunwari, pagka pinag-group kami sa klase dati, automatic, si Phoenix yung magiging leader kasi siya yung may kayang gawin lahat. Alam niyo naman na yon, yung characteristic of being a leader. Pero gusto ko lang rin i-give additional credit kay Phoenix kasi hindi siya nagwe-waver when it comes to being a leader. So ayun. So let's go to the first question for this episode. So for our first question, what leadership is not? So, yung what leadership is not, feel ko dito parang siyempre sa dami din ng leadership trainings na na-attendan natin, they would always compare being a leader tas being a boss. And I think although they are same, they have similarities, yung differences ng dalawang yun yung nagde-define na kung ano ba talaga yung leadership para sa akin, ganun. Parang yung boss kasi, parang siya lang yung taga-utos. Like, kanya lang. Siya yung mag-decide ng ganyan, tapos iuutos niya. Tapos usually, ang mindset ng boss, like, parang yung people na kasama niya, they work for him. Pero pag leader ka, your mindset is the people, you work with the people, and you use your power to serve other people and to make their lives better. Ganon. Parang, pag boss kasi, usually din, pag sa boss, ang gusto niya, yung recognition, pag may na-achieve, tas yung recognition sa kanya lang. What's different sa pagiging leader is, yung recognition nun, parang ma-understand ng leader na they wouldn't have achieved this much things kung wala yung buong team niya and kung wala yung tao behind it. Na hindi lang sa kanya lahat yung spotlight. Yun nga, merong isa na parang sa pagiging leader, hindi ikaw yung bida. Kasi hindi ka may posisyon dyan para magpabida lang or something, pero nandyan ka para maglingkod sa tao and
Para sa'kin May mga nakasama ka na bang gano'ng klaseng leader? Yung mga pabida? akala ko ba meron. Kasi dapat oo, meron. Kasi parang ginagamit din nila yung power nila. Parang di rin talaga nawawala 'yan 'no? Oo, parang nangpa-power trip din sila. Yung parang ginagamit nila yung power nila para lang sabihin na nakakaangat sila, gano'n. And To boss around, gano'n. yun, like to boss people around. Pero hindi kasi yun yung leadership, 'di ba? Oo, tama. Yun. Nag-a-agree ako do'n. Kaya nga ano, siguro ang isang word din na hindi masyado nagagamit bukod sa kasi 'di ba lagi nga nako-compare yung leader sa boss. Parang para sa'kin naman, leadership is not ano, equal to being a manager or yung pagma-manage. Siguro yun yung para sa'kin na bigyan ding pansin or siguro ano, tignan din na hindi lang yung leader na nagma-manage yung mga tao kundi para sa'kin kasi ang ibig sabihin ng leader, nagle-lead na may pupuntahan siyempre kasi nga may direksyon. Kasi nga ibig sabihin ng manager parang mina-manage mo sila for of course sa may common goal. Kaso parang iba yung dating nung leader, na may vision, 'di ba? Nakukuha niyo ba nakita niyo ba yung sinasabi ko? So, yun lang din sa'kin yung parang leader is not all ano, hindi lahat ng manager leader. Hindi rin pero lahat ng leader manager. So, ano yung madadagdag mo dun? Yung sinabi mo na may vision. Kasi para sa'kin as a leader dapat alam mo yung, kung sino yung ayokong gamitin yung pinamumunuan, pero parang gano'n. Parang sino yung community na lang. Kung sino yung community na hine-head mo. Parang dapat as you take on the role of being a leader, alam mo yung community mo and alam mo kung may vision ka na pagbutihin kung ano man yung meron ngayon. Like siyempre na wala namang perfect, 'di ba? Kaya parang as a leader, it is your responsibility kaya ka may power. Kaya ka binigyan ng power para to make a change, Ayun nga, yun. para ma-utilize. Tama. Yun nga rin napansin ko na parang ano kasi, bukod sa yun nga, yung sa napag-usapan na natin yung vision at goal, leader and manager, parang siguro ang distinct line din yung ano, puro values at virtues yung sa leader. Tapos mga technical naman yung sa mga manager. So dahil napunta tayo sa usaping values, para sa'yo, ano, what are the values that are important to a leader? Para sa'kin, share ko lang, parang kasi yung view ko sa leadership, nag-system siya like dun sa kung paano ako na-form as a leader, yung formation years. And para sa'kin yung in-instill talaga ng school natin, parang yung pagiging servant leader, gano'n. So, being a servant leader, hindi ka yung sinabi ko nga kanina, hindi ka nandiyan sa posisyon na 'yan na gamitin mo yung power mo para i-abuse parang gamitin mo yung power mo para mangontrol ng iba. Pero andun ka para manglingkod ng tao and it is in being a servant leader na siyempre unang-una dapat responsible ka. Like main ano na yan, parang ng pagiging leader, responsible ka. Dapat alam mo kung ano yung priorities mo, alam mo kung paano mo mina-manage yung power na meron ka. It is also in being responsible na you get things done, na hindi ka nandiyan kasi sayang yung oras, 'pag wala kang ginagawa as a leader. Kasi nga you have this resources, siyempre as a leader hawak mo yung 'pag siyempre student org din, hawak mo yung pera, hawak mo yung decisions na kung ano bang gagawin, Hmm. 'di ba? Parang siyempre dapat in making decisions, dapat responsible ka na iniisip mo yung good ng lahat at hindi lang good mo. Kasi yun ang pagiging leader. Kanino mo nakita yung, may ano, is there someone na you look up to na nakita mo yung pagiging servant leader or yung sinasabi mong responsible?
Oo. I don't want to get into religion, pero one major inspiration din na for as a leader, like especially a servant leader, is one example is Jesus Christ din. Kasi hindi, ayoko namang i-ano yung religion ha, pero like even if we remove it sa religious we can see how he was able to lead like the apostles, ganon, and how, Yeah, I agree. diba, I also agree. parang, and it's not only in being responsible but also having empathy and compassion, and lalo na yung humility, kasi siya nga, 'di ba, like siya, kahit siya yung sinasabing leader, ganon, he didn't let the power get into his head, like he didn't let the influence get into his head na ay ang daming sumusunod sa akin, ganyan, I'm a leader, and he still remained humble, 'di ba nga yung nagwash pa siya ng feet ng apostles, and then like Oo. and I think isa yun sa like important din na yung pagiging humble din talaga. Yung sa pagiging responsible naman, syempre, he always looked out for basically lahat. Syempre si Jesus din. Pero like yung sa apostles niya, whenever, 'di ba pag nagugutom yung apostles niya, Oo. binibigyan niya ng like he provides for them, 'di ba? Hinahanapan niya ng resources, ganun. Yung parang he gets to the personal level with his Yeah, followers, 'di ba? oo. Like, So yun nga. oo, important din 'yun kasi siyempre dun mo malalaman kung ano yung needs ng mga tao and kung paano mo and as a leader siyempre ikaw yung may connections, ganyan. Ikaw yung Oo nga. ganito, and ikaw yung makakatulong sa kanila kung paano ba makamit yung mga pangangailangan nila. Kasi mas naging kilala niya 'di ba? Oo. Kasi yun, like it is in knowing them na you respond to what they need, and as a leader, yun nga yung sabi ko kanina ulit, parang kailangan alamin mo kasi parang 'pag hindi mo inalam yun and you don't take action towards their needs, parang ano pa at nag-leader ka, 'di ba? Oo. Parang bakit ka pa nandiyan? Kaya dapat yun nga, responsible ka kasi alam mo kung ano yung priorities na dapat ina-actionan sa community, sa group, gano'n. Isa pang example ng leadership naman, yung isa din siya laging mine-mention sa mga leadership training, yung wolf pack. Example din yun ng pagiging servant leader na parang yung sa wolf pack, siya yung nagle-lead, siya yung nangunguna, siya yung nagha-handle ng paano sila kakain, paano sila ganyan, saan sila pupunta. And yung alpha, kahit na siya yung alpha, 'pag may nasaktan, titignan niya kung okey lang ba yun, gano'n. Kung anong need nila, na kahit parang no one is left behind pa rin. And that's what we need talaga as a leader, na kahit yung mga minorities natututukan yung pangangailangan nila. Ayun, siyempre ito din sa society natin, parang yung minorities sila yung mas kailangan ng attention from our leaders. And it is the leader's responsibility na pakinggan yung mga yun. Kahit na minority sila, kahit onti lang, it's really important that the leaders will acknowledge even the tiniest problems in the society. Kasi, alam mo yun, hindi magpo-progress yung society or yung group or kahit Oo. kung basta may isang maliit na problem. Ganon. Ayun nga. At ang ibig sabihin ng nakikinig sila, ibig sabihin nabibigyan ng action yung pangangailangan nila, 'di ba? Oo, yun malaman na, Nakikinig talaga sila. oo. Ayun. So, ayun, parang napag-usapan na rin naman natin yung values, qualities na important sa pagiging leader. Ngayon, gusto ko maging mas personal naman sa tanong kasi gusto ko kayong tanungin kung ano yung mga nalaman nyo or na-experience nyo, natutunan nyo in being a leader. So, sige, ako muna yung mag-share.
Ako kasi parang lately ko lang rin 'to na-realize, yung mga qualities of being a leader, yung mga natutunan ko. Kasi mostly nung high school, elementary, pagka naman naging leader ako, parang yung bossy type, gano'n. Or it's either bossy type or walang paking leader. Pero ayun, siyempre, nag-grow naman tayo. Pero yung naging realization ko sa mga experience ko sa pagiging leader is that you have to be, parang independent. This may sound counterintuitive kasi leader independent. Pero kailangan maging independent kasi hindi ka pwedeng umasa dun sa gagawin ng mga ka-groups mo. Mm. Kailangan lagi kang may backup plan. Lagi kang may backup na resources. Kasi pag umasa ka lang, parang at the end of the day, paano pag hindi nila na-meet yung yung requirement, expectation. Pero at the same time, kailangan mo rin magtiwala sa mga grupo mo. Kasi pag hindi ka nagtitiwala sa kanila, most likely you will do things alone. Yun yung lagi nangyayari sa akin. Pero ayun, gusto ko lang rin i-share para matuto kayo sa mga experiences ko. Nag-a-adhere din kasi ako sa notion ni Niccolo Machiavelli sa The Prince kung paano mag-rule. And sa idea ni Sun Tzu sa Art of War kung paano naman maging general. Kaya mostly yung idea and experiences ko sa pagiging leader, kino-connect ko doon sa ideas nila. Pero di na ako magiging in-depth sa mga sinabi nila. Pero ayun. And last, pagka naging leader ka, ito based on experience, hindi ka masyadong maluwag, hindi ka rin masyadong mahigpit. Like, kailangan mo i-assert yung dominance mo, yung position mo na pagiging leader, pero hindi sa point na nagiging bossy ka. Let's define the fine line between being a leader and being bossy in terms of authority. Sige. Sige. Pag bossy ka kasi, parang ang gusto mo lang mag-utos. Pero yung utos mo, wala siyang, ang goal ng utos mo is to benefit you alone. Yung mabe-benefit, yung gusto mo lang. Pero pagka leader ka, pagka nag-utos ka, yung utos mo is for the benefit of all. Ganon. So, kailangan mo i-assert yung dominance mo kasi kailangan as a leader, irerespetuhin ka nung mga constituents mo. Ganon. Kasi pag di ka nila nire-respeto, magdududa talaga sila sa capability mo, sa mga orders mo, ganon. And at the same time, kailangan mo rin maging respectful sa kanila. Yun talaga yung pinaka key sa mga experience ko sa pagiging leader. Kailangan mo maging respectful, kailangan mo i-assert yung dominance mo, kailangan mo maging independent, ganon. So kayo ba? Oo, actually, yun din yung isa sa nagka-problema ako dati, yung sa asserting dominance. Kasi unang-una, people would always judge me. Hindi man judge, pero yung parang alam mo yun, kasi yung way daw ng pagsasalita ko gano'n, unang-una. Pangalawa, hindi naman sinasabi, pero alam mo na babae ako. Tapos alam mo yun, saka maliit ako, yun lang. So, basically, being in a leadership position, minsan talaga yung iba, lalo na yung dati, yung sa student council, ganun yung higher up na years. Siyempre, hindi ko sila minsan, di ba? Kasi, mas matanda nga sila, tapos talagang hindi sila nakikinig, yung iba talaga. But, Ayun nga. ang natutunan ko nga dun ay, like, pakita mo sa kanila na you're serious about what you're doing. Na kahit ganito ako na mas bata sa kanila or something gano'n. May seem inferior, pero kailangan mo talaga pakita sa kanila na they need to follow what you're saying kasi you're the leader. And one thing na naisip ko din na para mas mapakita sa kanila ngayon na is setting an example. Sabihan mo man sila ng sabihan, pero pag nakikita nila sa'yo na iba naman yung ginagawa mo, tas alam nilang leader ka, hindi talaga sila susunod sa'yo. Kasi
alam nilang, ay si ganyan, ano naman siya, leader siya, pero ito sinasabi niya sa'min ganito, pero siya naman mismo hindi gumagawa. So, parang hindi siya effective, gano'n. Kaya parang Hipokrito lang. oo, yun. Kaya like as a leader, one way to encourage people to follow kung ano ba ini-implement mo or kung ano ba yung pinapatupad mong rules, regulations is to lead by example, gano'n. Yung sa iba pa, yung what other things that I learned in being a leader is that you will make mistakes. And it is in these mistakes that you will really know ano ba yung pagkukulang mo as a leader. Kasi siyempre ngayon na walang pasok or gano'n, napapaisip ako, gano'n, parang bakit ba ako hindi naging effective na leader dati? Tapos dun mo malalaman kung kung ano ba dapat yung ginawa mo ta's kung ano ba yung tama. So, connected dun sa sinabi ni Knight na yung kailangan mo maging independent. For me like it's not being independent but more of being kailangan mo maging independent pero it's also more of being flexible Ayun, sa tama. flexible sa kung ano mang problemang maibato sa'yo. Siyempre ikaw yung leader. So, sorry. Siyempre ikaw yung leader. Kung ano man yung parang problema ng buong group, parang unang-una, ikaw agad mamomroblema nun. Oo. Pero, in being an effective leader din, na you tell the people you're with kung ano ba yung problema at kung paano nyo masusolusyunan yun as a team. Na ikaw lang Oo. yung nagli-lead, pero you need to, ayun, isa din sa natutunan ko as a leader na you need to really communicate with other people. Ayun, tama. Na Ayun nga. hindi puwedeng ikaw lang. Kasi 'pag ikaw lang, alam mo yun, parang pumalpak, sa'yo lang yun. And 'pag ikaw pumalpak as a leader, madaming maapektuhan. Oo. You really need to gain perspective from other people. Kasi hindi all times, your ideas will be the best. Ayun nga. Kahit ang dami mo ng leadership skills and kahit ilang taon ka ng leader, you will never know it all. Yun din. Parang as a leader, kailangan mong alamin yun and kailangan mong maging humble enough, katulad ngayon kanina, to know that, na you need to ask for help sa iba. Dun mo rin kasi makikita na no, na humble yung leader kapag kinakausap at tinatanong niya yung mga groupmates niya about dun sa kung ano yung magandang idea or kung ano yung magandang gawin, di ba? Oo. Yun, kasi yung iba, kasi tinanong niya din naman ako kanina kung may kilala ako, 'di ba? So magkuwento na lang. Sige, Yung magkwento. meron kasing iba gusto nila mag-leader, especially sa group works. Gusto nila mag-leader para lang yung idea nila yung masusunod. Kasi sa tingin nila ito yung the best. Pero hindi yun yung pagiging effective na leader. Yun nga, yung sabi mo nga, yung pakikipag-usap sa iba and pagkuha ng ideas. Malay mo, mas maganda pala yung idea nila, 'di ba? Tapos as a leader, ikaw na lang yung bahala na mag-organize, gano'n. Parang i-compile mo kung ano yung best para sa grupo, gano'n. Ayun, napag-uusapan natin yung yung pagiging leader. So sa tingin mo, is everyone called to leadership or to lead other people? Para sa'kin, yes. Kasi Why? basically lagi ding sinasabi sa'tin yung leaders aren't born, 'di ba? Parang They are made. yeah, they Yes. are made. Lagi yung sinasabi sa lahat. Parang bawat leadership training na na-attendan ko, yun lagi yung ano nila. Which is Oo nga. true, I believe that. Kasi parang hindi siya innate para sa'kin. Kasi being a leader is formed through different experiences and the different roles that you take on throughout your life. Yun. Parang yung leadership skills, you don't just gain them overnight. Parang, nag-leader lang ako isang ganito, bukas magaling na akong leader. Hindi gano'n. Parang katulad nga ng sabi ko kanina na yung sa flaws and mistakes mo, do'n ka matututo and do'n ka magiging mas magaling na leader. And para sa'kin, kaya everyone is called to lead. Like, everyone can develop leadership skills in their own way. And
para sa akin, it is the role of existing leaders, yung talagang may leadership skills na gano'n, na to empower other people to take on leadership roles as well. Para sa akin, dapat as a leader, alam mo na mai-inspire yung mga taong nasa paligid mo na kaya din nila mag-lead. Kasi hindi lahat ng tao pare-parehas yung skills and talents. True. So, kung may leadership skills ka, pero wala ka namang skills dun sa specific area na yun, hindi mo sila mali-lead. So, parang ikaw, as someone who already parang may experience na sa leadership, tapos wala kang skills dito sa sa isang area na to, you can teach others. Parang ganito mag-lead, ganito kailangan mo, ganyan, ganyan, ganyan. Tapos parang you will empower them to use their own skills and talents. Tapos dun sa skills and talents nila, in that area, they can also lead. Kasi they have qualifications to know what they are talking about. Tapos, ituturo din na lang sa kanila yung kung paano mag-lead. Gets niyo ba? So, yan. Yeah, gets naman. What do you think will be the implication if everyone in a group wants to lead or want to be the leader? For me, being a good leader means knowing kung kailan dapat nahahayaan mo yung iba muna. Okay. Alam mo yun, parang pwedeng leader ka sa field na to, pero sa iba hindi. You're responsible enough to hear other people to hear their needs, ganun. Pero as a group, in a group full of leaders, dapat marunong ka rin makinig sa iba. Alam mo dapat kung kailan ka titigil. Parang ganun. Parang alam mo kung kailan ka dapat mag-give way sa iba. Kasi nga, it is also part of empowerment sa iba. Oh. Na parang, hayaan mo sila na kaya din nila yun. Kaya din nila maging leader. Pero syempre, if you see that specific leader is hindi naman nagko-contribute ng maganda sa group or naging negative yung ng group, you also need to step in, syempre. Kasi hindi mo naman pwedeng hayaan na ganun lang. Kasi leader ka din, so you observe. Kahit hindi ikaw yung parang main leader at that time. But if you have the leadership skills na unawain yung situation, ganun, parang maaayos mo dapat yun. Kasi nga, communication skills din as a leader, lalo na yun, pag in a group of leaders kayo, tapos, hindi innate, parang may skills na dapat sila sa communication, yung bawat isa. So, di ba dapat more so sa group na yun, mas maayos, kasi they will be able to understand. Ayun nga, tama. They will be able to, di ba, they will be able to understand the importance of communicating with each other para makausad sa grupo. I couldn't agree more. Kasi nga, ang in actuality, ang nangyayari, parang nagiging elitista na yung bawat isa na parang gusto nila sila yung masunod, nabubwisit na sila doon kung sino yung nilagay na leader or kung sino yung nilagay sa position na authority. Kaya nga, tama yung sinabi mo na kung leader ka talaga, dapat alam mo kung kailan ka i-respect mo yung kung sino yung nilagay talaga doon sa posisyon na yon, di ba? Tapos mag-lead ka in your own way, di ba? Ayun yung sinasabi mo. doon din pumapasok yung humility. Syempre, alam mo naman sa sarili mo dapat na hindi lahat lagi ikaw. Hindi lagi ikaw. Ganon. Tama. Yun nga. Sige, to end this podcast, this is parang final question na, parang to conclude, kasi parang napag-usapan rin naman natin na ano yung mga characteristics ng pagiging leader, yung mga basic stuffs. Pero in this final question, gusto namin malaman yung end point din ng pagiging leader. So, this question is, how do you measure a success of a leader? So, sige, ako muna yung mag-share. Para sa akin, yung measurement ko ng success as a leader is more of the journey and the outcome. Kasi yes, sobrang important na ma-achieve nyo yung goal nyo as a team. Pero for me, success is
also measured through your ups and downs. Lalo na kung paano kayo naka-recover sa isang downfall as a group. Doon pa lang para sa akin, success na yun ng isang leader kasi he doesn't let his ego go over him. Na when a downturn comes, wala na, finish na, wala na akong gagawin. Like, parang ganon. Pero keep in mind na dapat din talaga may tangible pieces of evidence or effects yung mga pinaggagawa nyo as a team and you as a leader. Kasi doon mame-measure yung success nyo for the benefit of the common good. Kasi I can be a good leader and my members can also be a good members. Pero yung end goal namin is for the destruction of the earth or for any unethical things, di ba? So, ayun, for me, kailangan mo ng tangible and intangible measurement ng success mo as a leader. Ayun. So, para sa akin, mame-measure yung success ng leader pag even after a long time, maaalala ka pa rin nila na as someone who led, someone who had good leadership, and yung legacy mo, yun yung kung paano mo napabuti yung buhay ng mga tao. Kung paano mo napaganda, kunwari sa school, kung paano mo napaganda yung gantong facility, kung ano yung mga projects na nagawa mo, na hanggang kahit sa kahit sunod-sunod na generation, nag-benefit pa din sila. Para sa akin, sa pagiging leader, hindi mo dapat iniisip na yung pangalan mo maaalala, kundi yung ginawa mo na maganda. Kasi meron yung sa play na Hamilton, like, parang most of the play, parang they talked about legacy nga. Di ba nga, one line there said that legacy is planting seeds in a garden you never get to see. So, when you're a leader, those seeds that you planted are basically the things or actions that you do now. And the projects that you implement, the programs, ganon. Yun nga, yung katulad sabi ko nga kanina na kahit hindi ka na yung leader, kahit hindi na ikaw yung president noon, people will still remember you na ginawa mo yung mabuting bagay na nagpabuti sa buhay nila or sa community na yon. Basically, it's just about how the people will remember you and how you positively impacted the community or the group of people, kahit nga sa group works lang, ganun. Parang maalala ka nila na kahit nahihirapan na sila, ganun, na ikaw yung leader na naging encouraging, ganun, na lagi kang nag-help sa kanila. Alam mo yun, parang impact yun sa kanila. And para sa akin, yun yung success na pagiging leader, kung ano yung naiwan mo sa mga tao. And connected lang din dun sa is everyone called to lead. Parang isa din sa success ng pagiging leader is how many people you inspired to lead as well. Parang based on your example, kung paano yung ginawa mo as a leader, parang kung paano mo na-impluwensyahan yung mga tao na gustuhin din nila maging leader. Feel ko isang measurement din yun na kung naging effective and naging good leader ka ba. Ayun, thank you, Phoenix, for your time and for joining us. Pero ayun thank you for inviting me. It's an honor kasi na in a way, sana may natutunan kayo or yung mga gano'n. Night, anong masasabi mo? Ayun, that concludes our episode about leadership and what it means to be a leader, basically. So, if you like this episode, consider subscribing and giving it a thumbs up. Also, support our Facebook page at The Skeptic Stoic and subscribe on our YouTube channel. And remember, choose to be a good person every day. Stay curious and keep an open mind. Thank you.